What's up mga ka-crazy? Mag-unbox na naman tayo ng Kemei Super Grooming Kit Model KM-600 11-in-1. Ayan, ito ay hair clipper. Ayan ang kanyang side ng box. Maganda ang kanyang packaging. Ito, ayan. Ito ang kanyang likuran. Ayan, Kemei Personal Care Super Grooming Kit Model KM-600. Ito ang kanyang mga specification at ang kanyang mga product features. Ayan, glow red while charging, lion battery, high-speed motor, fast charge 2 hours at made in PRC, China yan mga kaibigan. Okay. Okay mga ka-crazy, unbox na natin ang ating Kemei Super Grooming Kit Personal Care Hair Clipper. Ayan, open na natin. Ayan, maganda talaga ang kanyang box. Dahan-dahanin natin para suspense. Okay, ayan. Hilahin natin. Ayan, meron pa siyang plastic na covering. Boom! Ayan. Wow. Ganda. Okay. So, alisin natin ang plastic. Ayan, guys. Ito na. Ang ating Kemei hair clipper. So, ito ang kanyang body. Ayan. Made of plastic, ABS plastic, and may stainless steel. Sukat niya ay 4 cm. May habang 16 cm. On and on switch. Okay. Yan. Ang ganda ng design niya. At meron din siyang micro USB port. Okay guys. USB na rin to. So direct USB. Kung ano may mga charger. Pwede sa cellphone. Yan. Okay. So itong kanyang 6 na replaceable head. Ayan. Meron tayong full size trimmer. Ayan. Stainless steel to, so hindi kakalawangin. Meron din tayong guide comb. Merong iba't ibang klaseng sizes niyan. Ito ay 12 mm. Meron din tayong body trimmer. Ayan. Sa mga balbon, pwede itong pang-ahit o pang-trim ng inyong mga buhok-buhok dyan. At kung habang yung ilong, ang buhok sa ilong, meron tayong nose trimmer. Ayan. Hindi mo na kailangan guntingin. I-trim mo na lang. At kung mahilig ka sa mga design ng iyong buhok, ito ay ang design trimmer na ginagamit. Okay. At ang panghuli ay ating shaver. Ayan. Kung may kumabalbas, mabigote, pwede to. Okay, guys. Okay guys, meron pa pala sa ilalim. Ayan. Okay, nakikita ko itong charger. Ayan, kanyang USB, micro USB charger. Okay. Ayan guys. Okay. At meron din tayong tray. At ito ang kanyang iba't ibang sizes ng guide comb. Ayan, may 3 mm, may 9 mm. Ayan, okay. Ayan, 6 mm. Ayan. Kaya pala naging 11-in-1. Ito yung 6 plus ito yung mga iba't ibang sizes ng guide comb o comb guide. Yan, kung gusto nyong makapal, gusto nyong manipis ang paggugupit. Ito siguro yung sagado uno, yung semi-kalbo. Ayan, pwede ito guys. Okay. Okay, meron din siyang stand or tray. Ayan, lagayan ng ating mga comb guide sizes. Yan, ganyan.
Diyan nilalagay. Okay. Ayan. Okay, diyan ka muna sa tabi. At meron pa tayong, ayan, suklay. Okay, maganda yung suklay niya. Okay, black. Ay, meron din tayong panglinis, syempre. Pagkatapos gamitin, dapat linisan. Ayan. Cleaning brush. Ay, meron din siyang lubricant oil. Parang bawas na yata. Siguro sa pag-shipping. Ay, bukas pa nga. Okay, sarado natin yan. Okay guys, ayan. Ang laman ng ating super grooming kit. Personal care. Ayan. Try natin ilagay ang ating shaver, ang ating design trimmer, ang ating full size trimmer, ang ating nose trimmer, at ang ating body trimmer. Ayan. And ang panghuli, ilagay natin ang ating hair clipper. Ayan guys, makintab siya.